Miss, asan dito yung pinakamalapit na hospital? Ay sir, pwede po ba magtanong sir? Ay, sorry. What's up guys? Jaboy TV! BOOGZ TV on the house again and again and back and again! So guys, nandito naman kami sa Quezon City Circle para magpasaya at magbigay ng tawa sa inyong mukha. BOOGZ, ano ba gagawin natin? Ito ang gagawin namin sa unang prank namin. Actually, aaching kami sa isang tao or sa grupo ng mga tao. Ano nga? Sa aaching! Babahing! Babahing! Ayan. Pero this time, ang gagawin namin mga tol, Alam. ito ang pabango. Aaching kami para mabasa yung mga skin nila. Okay. So panoorin niya. Oo guys, abang-abang hindi lang yun ang gagawin namin. Siyempre, may pangmalupitan tayo Ayun mga main event, abangan niyo yung main event. Simulan na natin. Simulan na yan. Miss, asan dito yung pinakamalapit na hospital? Kasi may sakit kasi ako eh. Oh, hell no! Oo. Alam mo ba yung pinakamalapit na hospital dito? Ay sir, pwede po bang magtanong sir? Saan po ba yung pinakamalapit na hospital dito? Ay, sorry. Alam niyo po ba yung pinakamalapit na hospital dito? Hindi po. Sorry po. Meron po kasi yung PDCs eh. Excuse me. Dalawa ba yung stage dito? Dalawa? Bang! Ito, tsaka ito lang. Magaling kang kupal ka. Dalawa lang. Okay, habat. Na hospital dito. Hindi po. Sorry po Meron po kasi yung PDCs eh. Oh, hell no! Po, prank disease po. Alam mo ba po yung mga malapit na hospital dito? Sige, bye-bye. Really, nigga? Ate, pwede makiupo? Nakikiupo lang. Napagod kasi ako eh. Hinabol ako ng mga pulis. Sabi ako. Pangalan. Bang! Pangalan. Pangalan? Excuse me po, pwede po ba makiupo? Sige po kuya. Wow! Ate, manghihingi sana ako ng payo. Para saan po? Kasi ayoko na ng masamang gawain, gusto ko na magbagong buhay. Magwi-withdraw lang naman ako. Makikiupo lang ate Ate, saan kayo pupunta? Makikiupo lang ako. Hello darkness my old friend. Ganito na lang po gawin niyo. Huwag niyo na po balikan yung
mga masamang ginawa nyo dati, tsaka gawin nyo po yung tama. Yun na lang po. Ginaya ko lang si Bato sa Masamang gawa nyo dati. Sa totoo lang, ang ginagawa ko lang masamang dati iniiwan ko yung mga babae nagkakagusto sa akin Malis na ako. Gusto ko na kasi magbagong buhay. May papayo ka ba? Wala. Bakit masamang tao ka rin ba? Ha? Hindi lang. So yun na nga guys, no? Sana nagustuhan nyo ang ginawa namin prank for today. Kung may mga gusto kayo or request kayo prank, don't hesitate to do a hashtag. I-prank na yan. So guys, may kanya-kanya kami yung page doon. I-like ang page ni BOOGZ TV. at syempre ni Jepoy TV. Don't forget to subscribe BOOGZ TV at youtube.com. and Jepoy TV youtube.com. So guys, itatama na namin ang Cellphone.